Sa piging na handog niya sa atin, tayo'y magbigay galang sa Diyos na sa atin ay lahat. Kanay mapunihan, hinirang kawang iniingatan, ating dakilain at sambahin ang Panginoong butihin. Ialay mga awitin sa piging na handog niya sa atin. Ialay mga awitin sa piging na handog niya sa atin. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Jesucristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pagkipagkaisa ng Espiritu Santo, nawa'y sumainyong lahat. At sumaiyo rin. Mga kapatid, tinipon tayo bilang kaanib na angkan ng Diyos, kaya dumulog tayo sa maawaing Panginoong nagpapatawad ng lubos. Sinugong tagapagpagaling sa mga nagsisisi, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Dumating na tagapag-anyayang mga makasalanan ay magsisi, Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Nakaluklok ka sa kanan ng Diyos Ama para ipamagitan kami, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kaawaan tayo na makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, nililiwanagan ng iyong maaasahang ilaw ang mga naliligaw na iyong pinababalik sa daan para ikaw ay matagpuan. Ang mga kabilang sa nananalig sa iyong anak ay pagkalooban mong makapagwaksi sa tanang salungat sa ngalang Kristiyanong sa iyo'y tinanggap, upang ito ay talagang mapangatawan ng ganap sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Magsiupo na po ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ng Eksodo. Noong mga araw na iyon, naglakbay ang mga Israelita patungong Sukot. Humigit kumulang sa 600,000 ang mga lalaki, bukod pa sa mga babae at mga bata. Maraming hindi Israelita ang sumama sa kanila. Marami silang dalang tupa, kambing at baka. At niluto nila ang dala nilang gagawing tinapay na wala pang lebadura. Hindi nila ito nakuhang lagyan ng lebadura, sapagkat apurahan ang kanilang pag-alis sa Ehipto. Wala na silang panahong magluto ng pagkain. Ang mga Israelita ay nanirahan sa Ehipto ng 430 taon. Huling araw ng 430 taon nang umalis sa Ehipto ang mga hukbo ng Panginoon. Nang magdamag na iyon sila, iniligtas ng Panginoon at inilabas sa Ehipto. Kaya ang magdamag na iyon ay itinalaga nila sa pag-aalaala sa pagliligtas sa kanila ng Panginoon. Ang pag-aalaalang iyon ay patuloy nilang gagawin habang panahon. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang pag-ibig ng may kapal ay tunay na walang hanggan. Ang pag-ibig ng may kapal ay tunay na walang hanggan. O pasalamatan ang Panginoong Diyos, pagkat siya'y mabuti. Ang kanyang pag-ibig ay pangwalang hanggan at mananatili. Nang tayo'y malupig na mga kaaway, di niya nilimot. Ang kanyang pag-ibig ay mananatili at di matatapos. Nang tayo'y masakop ng mga kaaway, pinalaya tayo. Ang kanyang pag-ibig ay mananatili, hindi magbabago. Ang pag-ibig ng may kapal ay tunay na walang hanggan. Ang mga panganay ng mga Ehipsyo ay kanyang pinatay. Ang kanyang pag-ibig ay di kumukupas, pangwalang hanggan. Ang nasa Ehiptong mga Israelita, siya ang naglabas. Ang kanyang pag-ibig ay mananatili at hindi kukupas. Ang ginamit niya ay mga kamay niyang makapangyarihan. Ginawa niya ito pagkat ang pag-ibig niya ay walang hanggan. Ang pag-ibig ng may kapal ay tunay na walang hanggan. Ang dagat ng tambo ay kanyang hinati at natuyong tunay. Ang kanyang pag-ibig ay hindi kukupas at pangwalang hanggan. Ang pinili niyang bayan ng Israel ay doon dumaan. Ang pag-ibig niya ay hindi kukupas at pangwalang hanggan. Ang harit paraon, ang hukbo nito ay kanyang nilunod. Ang pag-ibig niya ay pangwalang hanggan, hindi matatapos. Ang pag-ibig ng may kapal ay tunay na walang hanggan. Magsitayo po ang lahat. Pinagkasundo ni Kristo ang Diyos at mga tao, kaya't napatawad tayo. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, umalis ang mga Pariseyo at nag-usap-usap kung paano ipapapatay si Jesus. Alam ito ni Jesus, kaya't umalis siya roon. Maraming sumunod sa kanya at pinagaling niya ang lahat ng may sakit. Ngunit mahigpit niyang ipinagbilin sa kanila na huwag ipamamalita ang tungkol sa kanya. Nangyari ito upang matupad ang sinabi ni Propeta Isaías, "Naririto ang lingkod ko, na ako rin ang humirang. Minamahal ko ng labis, lubos kong kinalulugdan. Ang banal kong espiritu sa kanya ay ibibigay. Sa lahat ng mga bansa, ibabadhay katarungan. Hindi siya makikipagtalo, mahinahon kung mangusap. Ang tinig niya sa lansangay, tinig lamang ng paanas. Hindi niya puputulin yaong tambong nakahapay. Hindi rin papatayin ang umaandap na ilawan. Hanggang ito'y katarungay, mapagtagumpay niyang ganap. At ang pag-asa ng tao sa kanya ay ilalagak." Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magsiupo na po ang lahat. Isang magandang araw po sa inyong lahat. Sa pagtatapos ng linggong ito, tayo po muli ay muling pinagsama-sama para pagnilayan kung ano ba ang ginagawa ng Poong Jesus Nazareno sa buhay natin. Ano ba ang role ni Jesus kung bakit siya naparito? At sa buong linggong ito, yan ang ginawa ni Jesus sa pagpapaliwanag sa ating mga ebanghelyong narinig. Balikan po natin ang mga mensahe ng Poong Jesus Nazareno sa buong linggong ito. Nung Lunes, ang sabi po ni Kristo sa kanyang pagtuturo at pagpapaliwanag sa mga tao, ang sabi po niya, huwag ninyong isiping na parito ako upang magdala ng kapayapaan sa lupa. Na parito ako upang magdala ng tabak, hindi kapayapaan. Ano po ba yung ginagawa ng tabak? Di ba pag may tinaga ka o tinabak, nahati. Di ba po, nahati. So yun yung bagay na kailangan mong manindigan saan ka papanig. Tama ba yung pinapanigan mo? Naliligaw ka ba sa pinapanigan mo? Hindi pwedeng neutral. Hindi pwedeng ngayon mabait, mamaya salbahe. Hindi pwedeng ngayon kasama mo ito, mamaya ito. Ang salita ng Diyos, ang aral ng Diyos, ang nagbubukod at naghihiwalay sa atin para mas mapili natin at malaman natin kung saan ba talaga tayo. At hindi madali yun. No? Hindi madali yun. May mga struggle, may mga paglalaban-laban na mangyayari, pero yun yung dahilan kung bakit patuloy na nagtuturo si Jesus sa mga tao. At ang salita ng Diyos kasing talas, no? Sabi nga ng yung blade na talagang susugat, talagang hihiwa sa atin kapag ito ay pumasok sa kaibuturan natin. Nung Tuesday o Martes, ang sabi naman sa atin, sa pamamagitan ni Jesus, ipinarating ng Diyos yung kanyang panunumbat. Sinumbatan ni Jesus ang mga bayang o mga taong ginawa niya ng maraming kababalaghan sapagkat hindi sila nagsisit tumalikod sa kanilang mga kasalanan. Ang ganda mapagnilayan din, di ba? Ano ba yung hiningi mo sa Diyos, ibinigay naman sa iyo ng Diyos? Ano ba yung ginawa ng Diyos sa iyo at ibinigay kahit hindi mo hiningi? Nang tangi hangad lang, nawa mabago ka, mapagbago ka. Baka ano, yung bagay na ang hilig nating sumbatan ng Diyos na pinabayaan tayo, hindi tayo pinapansin. Pero baka dito sa pagkakataong ito, tingnan naman natin, ano ba yung pwedeng isumbat ng Diyos sa atin? Binigyan ka ng magandang kalusugan, pero bisyo ka naman ng bisyo. Binigyan ka ng magandang buhay, pera, kayamanan, pero kung makawaldas ka naman, so pag nilayan natin yun, so marunong din palang manumbat ang Diyos. Yung panunumbat na, siyempre may halong pagpapahalaga at pagkalinga sa kapakanan ng tao. Nung Miyerkules, ang sabi ni Kristo, matapos iparinig yung panunumbat, yung kagalakan naman niya na sinasabing, pinasasalamatan kita, Ama, dahil inilihim mo ang mga bagay na ito sa mga marurunong at matatalino at ipinahayag sa mga may kaloobang tulad ng sabata. Nung Huwebes, ang paanyaya ni Jesus, lumapit kayo sa akin. Ano ba ang maibibigay ng Diyos sa mga taong lumalapit sa Kanya? Kapahingahan at pagkatuto. Natututo tayo sa mga aral ng Diyos. Kaya pahinga ang, diba, parang isang biyaya ng Diyos yung makapagpahinga ka. Hindi mo kinakailangan mang-ibang bansa, mag-ibang bayan para lang masabi mong gusto kong mag-relax. Gusto ko mong makapagbakasyon. Pero ito yung na-offer ni Jesus, sino man ang napapagod, sino man ang nabibigatan, pagpapahingahin ko. At kahapon, ang sabi ni Kristo, dahil nga sagrado ang araw ng pamamahinga, pero pinaalala niya, ang araw ng pamamahinga ay nasa ilalim ng kapangyarihan ng tao. So matapos ang lahat ng ito ng kanyang pagpapaliwanag kung sino siya, ano ang role niya, ano ang mensahe niya, may mga tao sa Ebanghelyo natin ngayon, ang sabi nga po, yung mga Pariseyo, nag-uusap-usap sila kung paano ipapapatay si Jesus. Kung narinig niyo naman lahat ng mensahe mula Lunes hanggang kahapon, ano bang masama sa ginawa ni Kristo, sa sinabi ni Kristo? Wala naman. Hindi man siya nag-u-oppose doon sa mga Pariseyo ng basta-basta na lang, kundi pinapaliwanag lang niya at ipinapangaral muli para mas maintindihan ano ba ang kahulugan ng mga kautusan ng Diyos. Pero dito, nag-uusap-usap kung paano ipapapatay si Jesus. Pero yung maganda po, sa pagtatapos ng linggong ito, nasadya naman, di ba no? Sadya namang may mga tao din talagang wala namang ibang maisip kundi kung paano ka siraan, kung paano ka pabagsakin, paano ka hilain, at worse, paano ka mawala sa mundong ito o sa buhay nila. Maganda yung ginawa ni Jesus na dapat natin din matutunan. Ang sabi po sa Ebanghelyo, alam ito ni Jesus, kaya't umalis siya roon. Simple lang. May gustong pumatay sa kanya, may mga taong ayaw sa kanya. So, baka sinasabi rin ni Jesus, iwasan mo na yung mga taong toxic, iwasan mo na yung mga taong pinapatay ka sa kakaisip mo sa kanila. Sa kakaisip mo sa ginagawa nila sa iyo. Toxic yun. Di ba may mga taong minsan ma-issue? Di ba? Lahat na lang gagawa ng issue. Lahat na lang ibabato sa iyo. Ikaw naman, entertain ka ng entertain. Sa panahon ngayon, ang tawag natin, ikaw naman, bukas ka ng bukas ng Facebook nila, check ka ng check kung anong ginagawa nila. Umalis ka dyan. Anong ginawa ni Jesus? Nag-focus sa kung ano ang mission niya, sa kung ano ang dapat gawin niya. Instead na pagtuunan ng pansin, ng energy, yung mga nag-uusap-usap kung paano siya patayin, ang ginawa niya, pinagaling niya yung mga taong nangangailangan ng tulong, yung mga may sakit, mga may mahigpit na pangangailangan. Ito, yun yung mas kapaki-pakinabang. Kaysa yung problemahin mo, yung mga taong namumblema sa'yo. Tapos lulugo-lugo ka, pumapangit ka na, puro ka na wrinkles, tapos pag tumingin ka sa salamin, mayayamot ka lalo. Ay, yun ako, ang pangit ko na. Ay, sino ba napapangit sa'yo? Di ba ikaw din? Tapos sisisihin natin sila. Meron kang pwedeng mas magandang gawin. Huwag mo nang patulan. Iwasan mo na. Umalis ka na. Para magawa mo kung ano yung mission mo at mga, kumbaga, mas karapat-dapat mong pagtuunan ng pansin. Kung ayaw mo, ay talagang mamamatay ka dyan. Papatayin mo lang ang sarili mo dyan. Napakagandang bilin o ipinakitang halimbawa ni Jesus kung paano tayo dapat kumilos kung may mga taong halos patayin ka na hanggat may oras pa. Kaya sana balikan natin ulit, ano ba ang nais ni Jesus na gawin natin? Kung papakinggan mo lang yung mga pagbasa, yung mga salita na ibinigay sa atin, magiging okay ka na. Amen? Magsitayo po ang lahat. Minamahal ko mga kapatid, bumaling tayo sa Diyos, ang ating mahabaging Ama. Siyang hindi tumatalikod sa mga may hirap at mga nangangailangan. Ang ating pong itutugon, Ama ng mga dukha at mahihina, maawa ka sa amin. Ama ng mga dukha at mahihina, maawa ka sa amin. Ang simbahan naway makita bilang tahanan para sa mga mahihina at mga dukha. Manalangin tayo. Ama ng mga dukha at mahihina, maawa ka sa amin. Ang mga lingkod publiko, naway tunay na maglingkod sa kanilang pinamumunuan ng may matuwid na hangarin. Manalangin tayo. Ama ng mga dukha at mahihina, maawa ka sa amin. Ang mga nagtalaga ng kanilang mga sarili sa kabanalan, naway ibigay ang buong buhay nila sa Diyos at sa simbahan. Sa pamamagitan ng kanilang pagiging saksi, manalangin tayo. Ama ng mga dukha at mahihina, maawa ka sa amin. Ang mga may sakit at nagdurusa, naway tingnan natin ng may habag at unawa. Manalangin tayo. Ama ng mga dukha at mahihina, maawa ka sa amin. Idulog din natin sa Panginoon ang ating mga personal na kahilingan at mga panalangin para sa ating mga pamilya. Ganon din ang lahat ng mga misang pasasalamat, espesyal na intensyon at mga kaluluwa na hinihiling na ipagdasal sa misang ito. Ang lahat ng ito hinihiling namin sa ngalan ni Kristo, aming Panginoon. Amen. Magsiupo na po ang lahat. Magsitayo po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang paghain natin ng kalugdan ng Diyos Amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, tunghayan mo ang mga alay ng iyong sumasamong sambayanan at tanggapin mo ang mga ito para madagdagan ang iyong kabanalan sa mga nananalig na tunay sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya'y pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Sa iyong paglingap at kagandahang loob, ang tao'y nilikha mo't pinangasiwa sa sansinukob. Sa hangad mong siya'y iwastong lubos, siya'y pinagdusa mo sa kanyang pagtalikod. Sa iyong pagiliw, iyong ipinahintulot na makabalik siya sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Kaya kaysa ng mga anghel nang sisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon, o sana sa kaitaasan. Magsiluhod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kaniya, pinaghati-hati ni Iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayun din naman nang matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kaniyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at wala hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin." Magsitayo po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak, kaya tiniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kay San Francisco na aming Papa, ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawaan mo at pagindapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birhen Maria na Ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang San Jose. Kaysa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa namin ang papupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ng Kristo, kasama niya sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Buong kababaang loob tayong tumawag sa ating Panginoon ng Ama namin. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala at sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan, at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming sa Hesukristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan, at ang kapurihan magpakailanman na amin. Panginoong Hesukristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, "Kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, aking kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan." Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumaiyo rin. Magbigayan po tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod po ang lahat. Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Katawan ni Kristo. Amen. Pastulan ang pahingahan ko, payapang batisan, hatid sa kaluluwa ay kaginhawaan sa tumpak na landas. Siyang patnubay ang aking pastol, pinangiginhawa ako, lubos. Handog niyang himlayan, sariwang pastulan, ang pahingahan ko, payapang batisan. Lampak man ang tatahakin ko, wala man akong sindak, siya'y kasama ko. Ang hawak niyang tungkod, ang siyang gabay ko. Hangan niyang pamalo, siglat ang bulan ko. Panginoon ang aking pastol, pinangiginhawa ako, lubos. Ang Panginoon ang aking pastol, pinangiginhawa ako. Magsitayo po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming mga pinapagsalo mo sa piging na banal, ay makatanggap nawa ng bungang karagdagan ng iyong pagliligtas na aming ipinagdiriwang sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Panalangin kay San Roque. O pinapalang San Roque, pintakasi ng mga may karamdaman, ningapin mo po ang aming mga kapatid na nasa banig ng karamdaman. Ang iyong pamamagitan ay sadyang makapangyarihan na noong ika'y narito pa sa daigdig, marami ang gumaling dahil sa pag-aantanda mo sa kanila ng kamahal-mahalang krus. Ngayong ika'y niluluwalhati na dyan sa langit, nananalig kaming ang iyong pamamagitan na ilubhang magaling. Ihalay mo po sa Panginoong Diyos na ring aming mga hinaing, at sa tulong po ninyo ay makamit ang kagalingan ng aming kaluluwa at katawan. Pakundangan sa mga hirap at sakit ng Panginoong Jesucristo at iyo po mga panalangin. Amen. Señor San Roque, panalangin mo po kami upang kami maiadya sa salot na COVID-19 at sa mga karamdaman ng katawan at kaluluwa. Señor San Roque, panalangin mo po kami upang kami maiadya sa salot ng COVID-19 at sa mga karamdaman ng katawan at kaluluwa. Señor San Roque, panalangin mo po kami upang kami maiadya sa salot ng COVID-19 at sa mga karamdaman ng katawan at kaluluwa. Sumainyo ang Panginoon at sumaiyo rin. Manalangin tayo para sa pagbabasbas. Mahal na pong Jesus Nazareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angka na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo mga dala-dala nilang mga imahin at dasalan sa pamamagitan ng bendisyon na ito na way maalala nila ang mga pangako nila noon sa binyag, na ikaw ang kanilang iibigan at paglilingkuran bilang Panginoon magpasawalang hanggan. Amen. At papalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama at Anak, Espiritu Santo. Amen. Umayo kayong taglay ang kapayapaan ng poong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos. Magandang araw po. Nazareno, sinasamba ka namin, pinipintuho ka namin, aral mo ang aming buhay at kaligtasan, Nuestra Padre Jesus Nazareno. Iligtas mo kami sa kasalanan, ang krus mong kinamatayan ay sagisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangan namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, nilulwalhati ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, nilulwalhati ka namin.